natural lang siguro na malaman mo yung pangkasulukuyang issue sa West Philippine Sea ng People's Republic of China at ng Pilipinas. Pag Pilipino ka na, ang kakakampi Yung sa posisyon ng Pilipinas o sa posisyon ng China? Hindi kailangan ko lang isip. Pilipinas po. Sa apila ng mag Chinese sa Senado na maging ganap na Pilipino, at tuluyang talikuran ang bansang China na kanilang pinagmulan ay umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Kahit pa nagtagumpay ang mga ito na makuha ang kanilang hiling sa Senado, ay kabaliktara naman ang naging sentimiento ng mga nakapanood sa naturang Senate hearing. Naitanong nga ng diretso ni Senator Francis Tolentino kung magiging ganap na Pilipino ang mga ito ay ano ang magiging posisyon nila sa bangaya ng Pilipinas at China sa usaping West Philippine Sea. At hindi naman nagdalawang isip ang Chinese na sa Pilipinas siya kakampi. Komento pa nga ng mga netizens, sila ang nagpapahirap sa bansa natin. Sila ang kumukontrol sa negosyo at tinatago nila ang produkto para paglabas, mahal na. Hindi ganun kadali yan. Mahirap ng pagkatiwalaan yung ugali ng incheck bolero, sinungaling at magulang sa pamamalakad. Laging may masama ang pag-iisip sa Pilipino. Mapanlupig, mapagsamantala, ganid. Obserbahang mabuti yan. Wala sa panahon na ito ang payagan yan na may gulo tayo sa bansa nila. Nako, nakakatakot yan. Baka espiya yan. Ang hirap pagkatiwalaan ng mga yan. Sariling isla natin, kinukuha pa. Huwag nang tanggapin. Marami na tayo mga Pilipino dito. Kumpleto naman yung mga papeles mo. Eh, bakit gusto mo maging Pilipino? Bakit gusto mong maging Filipino citizen? Marami na kami Pilipino rito. <laughs> mababait ang Pilipino. Mababait ang Pilip Bakit gusto mong maging Pilipino? Uh, mababait talaga ng mga Pilipino po. At saka, ang 30 years na po ako nito sa Pilipinas po. Hindi, hindi ko tinatanong kung ilang taong ka na rito. Bakit gusto mong maging Pilipino? Oh, kaya yung po na ko rito, yung mga kaibigan ko, mga Pilipino, mabait po. At saka talagang gusto kami ng habang buhay, magtilahan po dito. Hang. Gusto mo ng habang buhay sa Pilipin Pilipinas? Opo, opo. Eh, handa, handa kang mamatay na Pilipino? <laughs> Ha? Opo, hanggang, hanggang patay po. An ano, ano sa... I've, I've, been looking at your records. Ano ba gusto mo? Mag-Inglesan tayo o mag-Tagalog? Tagalog. Tagalog. Ma Tagalog. Bakit marunong ka na mag-Tagalog? <laughs> Nagigolang ko kausapin mga kaibigan ng Pilipino po. Dahil ganong katagal ka na sa Pilipinas? 33 years na po. 33 years. Opo. So, may pamilya ka na rito? May anak ka na rito? Oh, mayroon po, dalawa po. Dalawa, Dalawang po o ano? Da dalawang anak ko po. Dalawa ang <laughs> anak ko. Natatawa to mga tiga dbm eh. <laughs> dalawa ang anak mo sa Pilipinas. Saan nag-aral 'yung mga anak mo? Ah, uh, sa dalaki po sa Serbia. Ang babae sa Serbia. Ah, Serbia. Ah. Dito 'yan sa San Juan. Opo, opo. 'Yung babae po sa Ika. Ano ba 'yung ika? Yung in, sa San Juan, yung San yun po, San Juan. Sa San Juan. Oh. Kasama mo ba dito 'yung mga anak mo? Ah, uh, 'yung lalaki po, 'yung panganay. Pwede bang tumayo? Uh, 'Yung anak, ayun. Ikaw ang anak. Uh, hindi ka na pa napapout pero marunong ka rin magtagalog? Marunong. Marunong. Uh, raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this Senate hearing? Yes, I swear. Uh, thank you. So, father mo yung applicant? Yes po. Fa father. Tatay mo? Yes. Dito ka nag-aral? Dito po, dito po. Sa San Juan. San Juan. Opo. <laughs> sa ka uh, pinanganak? Dito, dito rin po. Saan? Sa Manila. Manila sa, po. Sa Pilipinas? Yes po. Magaling ka na magtagalog? Ah, uh, palagay ko, yes po. <laughs> Ganon katagal ka na sa Pilipinas? Dito po ako pinanganak eh. Dito ako lumaki po. Dito, uh, ka yes. Dito ka yes. na naninirahan. Ah, uh, yes. Kumusta tong tatay mo? Mabait? Uh, mabait po ko. Ah, uh, masipag rin. Ha? <laughs> masipag po. At mabait po. Mabait. So, talag talagang gusto nyo na sa Pilipinas? Yes po, yes, yes. An ano ang pagkain nyo? Hindi ko na, well, nating personal. Siyempre, kumakain din kayo ng Chinese noodles. Oh, uh, yes, yes. Chinese, Filipino rin po meron. Pilipino? Opo. Ano, oh, Anong paborito nyo sa bahay na kainin? Na Filipino food po? Oh. Uh, dinuguan. Ay, yun para sa akin. Tapos, uh, uh, okay, yun, adobong pusit. Adobong pusit. Adobong pusit po. Adobong pusit? Opo. Oh, Mister uh, Mr. Wang, do you have a Filipino name? Ano ba ang ano mo? Uh, Mark po. Mark? Opo. Oh, layo naman ng Mark sa Liduan. <laughs> Oh, Mr. Mark. Opo. ang uh, ginagamit mo pa, Mark ano? Mark o Ong. Bakit ano yung Ong ba at Wang pareho 'yon? Ah, uh, pareho po. Kasi nasa Manta din Wang po. Pero pag sa Fokinis po, sa Fokin po apin Ong po. Ah, uh, so ikaw si Mark Ong. Opo, opo. Ano anong paborito mong pagkain sa dito sa Pilipinas? Ah, uh, sinigang o crispy pata? No. Oh. Uh, Kakagutom ah. <laughs> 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 Alam mo, Pusit. Uh, uh. Marunong ka na magluto ng Pilipino food? Uh, asawa ko po. <laughs> uh. So, ang panlasa mo, sinasabi mo, Pilipino na. Opo. Masarap ang Pilipino food. Marunong ka magsalita ng Pilipino. Dahil doon, Pilipino ka na? Gusto mo na maging Pilipino? Opo, opo. Ang, ang hinahanap ng committee ito Pusong Pilipino. Si Justin Brownlee talaga nung ginawa namin Pilipino. Eh, kahit ma mabali ang likod sa basketball, uh, pinapakita niya at minahal niya ang Pilipinas. And the same is true with we, we have a second uh, applicant for naturalization here. Later, uh, we will be asking you. You can be seated there. Uh, so that is also what will be we will be requiring. Paano masasabi na meron ka ng pusong Pilipino? Uh, kasi nasa Pilipino Chinese uh, Chamber po rin ako. Pilipino Chinese ano po? Chep, uh, chamber. Chamber. Ano, ano yung ginagawa ng Pilipino uh, Chinese Chamber? Lagi po kami ng kasama sa may mga bakyo uh, o sa medical mentions o tatayo din kami ng mga eskwelahan po. Ibig tumutulong kayo magtayo ng mga eskwelahan? Opo. Ano yung public school o uh, private school? Uh, sa mga sa mga kasi yung China, uh, Filipino, Chinese, Chinese lang siyempre, eh, hindi ko rin tatlong kung private o ano, pero Basta pag may kailangan, tulungan po kami. Tumutulong kayo. Opo. Nakita ko rin dito sa record mo na ikaw ay bombero. Opo, opo. Anong bum bumbero? Anong, sa sunog? Sa sunog po. 2005 hanggang 2012 yung bumbero po. Ermita Malate Fire Rescue Volunteer Association? Opo. Pumupunta ka naman sa sunog? Opo. O, dahil doon, pwede ka na Pilipino. <laughs> Uh, tumutulong kang maapulaan sunog, so nagdo-donate ka rin sa mga nasunugan. Opo, hanggang ngayon, tirikto pa rin ako po doon sa emirata ng yung po. Tapos dito sa Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry, nagbibigay kayo sa mga kalam kalamidad, medical mission. Tapos, itong uh, Juan Care Foundation. Opo. Ano naman ito? Ah, uh, yung sa pang po, marami po kami ng bigay ng face mask, yung facial, alcohol, mga grocery, gano'n. Nung pandemic? Opo. Alimbawa, saan lugar kayo namigay? Malami po. Ang Pasay, Manila, Panayake, marami po. Kahit dun sa Cebu po. Cebu? Opo. So ibig sabihin, dahil matulungin ka, pwede ka ng Pilipino? <coughs> Ha? Sana ang, ba, ang isang gusto kong malaman uh, ikaw ba ay dumaan din sa hirap? Kasi ang Pilipino ay sanay sa hirap. Marami tayong mga marami hindi ka pa Pilipino pero marami kaming mga kababayan talagang uh, tumutulay sa kawad ng kahirapan. Hindi naman ang buhay sa Pilipinas hindi ganong kadali. Uh, marami tayong mga kababayan. Habang tayo nag-uusap ngayon, baka hindi man ang halian. Mahal ang presyo ng bigas. Mahal ang presyo ng bilihin. Marami tayong kababayan na hindi nakakapag-aral kasi walang pangmatrikula. Habang nag-uusap tayo, Marami tayong kababayan na nasa ospital, walang pambayad ng gamot at ng doktor. Marami tayong kababayan ngayon na nasa init ng araw, naglalakad kasi walang pambayad sa tricycle o pedicab. Ikaw ba'y dumanas din sa hirap dito sa Pilipinas? O, opo, ano galing ko din sa Mahirap po. Kasi ano, ano? pag tumating ko, 12 years old pa ako. Eh, kaya mahirap kami ka walang pera pang alay sa school. Kaya puto-puto yung salita ko, hindi ko naman manulong mag-English. Saan And, kaunang lumanding dito sa Pilipinas? Saan, saan lugar? Sa Maynila? Sa, sa... saan? Kawayan Isabela po. Isabela. Kawayan Isabela. Oh, yung, yung dinanas mong hirap, gaya ng ano? Ano yung trabaho? Uh, alaw Alawin ko yung palay. Ano? Paano po? Palay. Palay? Alawin palay. Ano yun? Nagbibilad ka ng palay? Naglalagay ka ng palay sa sako? nagdadala sa, ka ano, sa... Pag alaw, pagtuyo yung palay. Ah, pinapatuyo ang palay? Ah, Nagbibilad? Ah. <laughs> Saan Sa karsada? Ah, uh, hindi pa. Kasi yung tito ko, may rice mill siya. Rice mill? Ah, uh, Kaya yung mga ko na pagtuyo ko na yung mga palay. Hindi naman kayo smuggler ng bigas. <laughs> ah. <laughs> nagbibilad kayo ng palay... <laughs> Uh, yun doon mo na, doon mo na, yun ang trabaho mo. Opa. So, doon mo nakita yung hirap. Pero hindi na, dinanas ng anak mo yan. Hindi na dumaan sa hirap yung mga anak mo. Uh, Siyempre, minsan, kuntuhan ko yung mga story namin eh. Kung anong mahirap, kung talaga kailangan tulungan sila sa mga mahirap-hirap. Sa record mo, nakalagay din na noong 19 anyos ka, ahente ka ng chinelas. Opo, opo. Ano naman chin, klaseng chinelas yun? Uh, mga karing china po. Chinelas yung chinelas, chinelas na... Tsaka mga lambit po. Tinitingnan ko itong mga paano mga babae rito. Wala namang nakasuot na <laughs> yung... Anong tawag doon? Oo. Oh, oh, Nasipit oh, na, na gano'n? Uh, yung mga mula lang po. Magkano yung chinelas? Mga nakalimutan ko pero siguro mga hindi apat ng 30 o ano gano'n Isang pares? Opo. Oh, ano yun? Nilalako nyo? Hindi tinitinda niyo? Oo, oh, hindi ko po. Pwede utang? <laughs> uh, binsan, pak suki. Uh. Tapos, uh, nakarating ka na ng Maynila. Opo. Bakit mo naman naisipan pumunta ng Maynila? nila? Uh, trabaho ko sa printing na t-shirt. Printing ng t-shirt? Opo. Baka sa mga kandidato yun, ah. <laughs> ha? So, nakita mo ang hirap ng Pilipino? Opo. Kasi kahit dun sa printing, ako lang isang Chinese eh. Polo Pilipino. Kaya lagi kami na kasama. Ang lumi, yung, yung printing, eh, di ba? mga pintula, sama-sama kami. Alam ko po. E pag sweldo, inuman nyo ng mga gin, beer. <laughs> pag sapato. Ngayon, lumalabas dito sa, sa records na hawak ko, oh. Meron ka ng 800 na empleyado. Uh, kasi eh. apat ng company po kami. Mga uh, pag-total, apat ng 1,300 po. 1,300. Ah, so, ang status mo ngayon, ano ka? Uh, illegal alien? Resident alien? Legal po. Um, illegal? Hindi, legal. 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 <laughs> legal alien ka. Legal alien ka. Alam nyo, Mr. Wang, Mr. Ong, ako po yung laging tumitindig tungkol sa problema sa West Philippine Sea. Matatanungin kita, pwede mo sagutin to o hindi sagutin. Pwede uh, baliwalain mo. Kung sakaling maging Pilipino ka, at ngayon hindi pa Pilipino, pinag-uusapan pa natin, Uh, natural lang siguro na malaman mo yung pangkasulukuyang issue sa West Philippine Sea ng uh, People's Republic of China at ng Pilipinas. Kung Pilipino ka, naging Pilipino ka na, na-naturalize ka na, uh, kanina naglabas na naman ng statement ng China na hindi nila kikilalanin yung desisyon ng ng international arbitral. Ang arbitral tribunal parang isang husgado rin na pag-aari ng Philippines yung, yung dagat na pinag-aawayan ngayon. Siguro tanongin kita, pag Pilipino ka na, saan ka doon? Yung sa posisyon ng Pilipinas o sa posisyon ng uh, China? Hindi kailangan ko lang isip. Pilipinas po. Kasi dito talaga ako eh. Okay. Balabo ako dun sa China. Kasi mata baka wala na ako dun. Okay. Siguro yung anak mo, ganun din? Siyempre. Yes po, yes. Uh, before lunch is served, Mr. Lee Duan Wang. Uh, pag naging Pilipino ka, hindi ka lang manunumpa sa... Pilipinas, kasama na yung Saligang Batas. Ulitin ko yung tanong, kanino kakakampi? Uh, for the record, sa usapin ng West Philippine Sea, sa China o sa Philippines? Pilipinas po. Pilipinas. Ibig sabihin, so susuportahan mo ang ginagawa ng ating pamahalaan. Opo. Salamat. Uh, Senator De La Rosa? Chair, Chair. chair. Yes, yes pwede ko matanong si Mr. Mark uh, kung kung just in case, ha, huh? hypothetical question. Opa. Nagkagira, nagkagira ang China at ang Pilipinas. Uh, I will ask you to bear arms and fight for this country, the Philippines. Are you willing to do that? Pilipino na ako eh. <laughs> Siyempre dito sa Pilipinas pa. So, you, you're, you're willing to fight for this country? Opo. Thank, thank you, thank you. ah, uh, thank you, uh, Mr. Chair. Thank you. And, uh, thank you po. Mr. Chair, gusto ko lang susugan yung last question mo. Opa, opa. Yung nga, uh, to our uh, resource persons, just in case, gusto ni Mark na mag-assume ng Filipino name as uh, Mark Bato. Paano natin kagawin yan? Kung gusto ni Mark na gawin yung pangalan niya, Mark Bato, Filipino name niya. Paano ba gawin yan? <laughs> Mahirap yung tanong ni Senator De La Rosa. Nagpalit na lang. ano. Sabihin mo na Mark Tol Bato. <laughs> Mark Tol Bato. <laughs> Sino ang makakasagot? Andito Supreme Court pero ayaw sumagot ng Supreme Court. Uh, Department of Justice, change of name na siguro yun, ano? He will undergo um, a procedure. I I am not sure, Mr. Chair, because apparently his birth certificate is not from the PSA, not from the Philippines. So I don't think if we can have a change of name. Because change of name would be reflected in the birth Philippines birth certificate, right? So, hindi um, po, hindi ko po talaga alam. So nickname na lang yung bato. <laughs> nickname na lang yung bato. Pero yung nickname, hindi lumalabas sa passport yun eh. Di ba, kahit si Senator De La Rosa, wala namang bato sa passport. Hindi lumalabas <laughs> yun. Di ba, DFA? Yes, sir. Hindi po, uh, wala pong lumalabas. Walang the same, uh, you can adopt a nickname. Pa Payag ka na, no? Pero pag bato yung ginamit mo, magpa magpapashave ka ng buhok? <laughs> <laughs> Any other questions from Senator De La Rosa? Meron pa tayo, wala, no? wala na, Mr. Chair. That's all. I would like to manifest my intention to support the application for Filipino citizenship of uh, Mark uh, Bato. Hindi ko lang sabi yung Wang. yung full name sa Mark. Basta Mark. Mark, Mr. Chair. Mark, Mark Wang, Ma, uh, Mr. Lee Duan Wang. Wang. Yes, Mr. With Chair. The, with the proposal coming from Senator De La Rosa and objections coming from my other colleagues, the chair is inclined the chair is inclined to approve the petition for naturalization under the legislative mode of Mr. Lee Duan Wang. And the same Is hereby considered as approved and will be submitted to the Senate plenary for its final consideration. Congratulations.